ilang kontrabando na kumpiska sa sementeryo sa Calasiao, Pangasinan. Sundan sa report ni Claire Lacanilaw. Sa unang araw ng pagpapatupad ng barangay schedule sa ilang sementeryo sa Calasiao, Pangasinan, ilang kontrabando tulad ng itak ang nakumpiska ng otoridad sa entry point ng sementeryo. Kasabay ng pagbabantay sa seguridad, mahigpit ding ipinatutupad ang health and safety protocols sa lugar. Hindi rin pinapasok ang mga residenteng bigong magpakita ng undas pass. Ang residenteng si Julius Ico na maglilinis lang sana ng puntod, hinarang ng otoridad dahil sa kanyang dala na kutsilyo. Yung kutsilyo, pinaiwan lang. Pero pinadala ko na doon sa tricycle namin, ma'am. Naka-alerto rin ng ilang kawani ng MDRRMO. May nakatalaga kami mga kasama dito sa may entrance pa lang ng sementeryo na nag-check ng temperature ng bawat papasok. Lahat po ng makikita nating mataas ang temperature, meron tayong holding area at doon kukunin natin yung mga detalye niya para doon sa contact tracing natin. Nagsimula na rin magtungo ang ilang residenteng upang bisitahin ang ilang puntod ng kanilang yumaong mahal sa buhay. Kaya maaga kami na pumunta dito. Parang malilibot namin yung mga kamag-anak mo. Babala ng otoridad, iwasang magdala ng kontrabando sa sementeryo. Pag pupunta sila dito sa sementeryo, siguraduhin lang po nilang may undas pass po sila para makapasok sila. Saka siyempre, sumunod tayo sa health protocol ng IETF para wala na pong aberya doon sa harap. Kasama si Ron Alistair Taniedo, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.